guys, car show ngayon dito sa High River. Ito, tingnan natin yung mga sasakyan nila. Hello guys! Sila ang mga may-ari ng mga motor dito sa High River. Dati sa palabas ko lang nakikita ang mga malalaking mga motor na to. Ngayon kaharap ko na. Thank you! Tingnan natin yung mga sasakyan nila. Ayun. Meron pa doon. Marami pa doon. Puntahan natin yung mamaya. Ito, wow. Super vintage. Oh. Ang daming mga tao dito. Ayan, yung mga sasakyan nila. Wow, ito yung pinaka-maganda. Oh, yan yung engine guys. Ang kita pa ng loob guys. Wow, ganda guys. Oh, yan, so nice. Yearly na to ginagawa dito sa High River. Ito, car show. Hello. Oh, yan siya. Ito siya for sale. Yung engine niya ang kuwan pa talaga.
register naman is 1972. Last year. '75 sports car.